Kanang gikan ka sa Gaisano Mall kay naa kay gipalit or nag-window shopping or kanang nangatang kag jeep unya grabe ka init. Lamia kayo mo inom og bugnaw uy. Yo, what's up mga sir? Karon ubani ko ninyo magsuroy-suroy dinhing dapita sa may Gaisano Mall. Bisag sa kainit sa panahon, why problema kay na ako'y na-discover na on the go coffee shop. Perfect kaayo kay matambalan jud ang imong kauhaw ug kainit sa ilang mga drinks. Ang coffee shop na atong gisuroy kay ang Cafetita. Sayon ra kaayo tultulon kay maagian na jud ninyo kung padulong mo sa Gaisano or naa jud siya sa likod sa Julie's Bake Shop. And now, testingan na to ilang mga drinks dyan. So, mag-order ta. May order day ko og wintermelon milk tea na tag 38 pesos only. Then coffee white mocha and tita matcha. Anyway, daghan pa sa mga drinks dyan. Barato ra pud kayo lang mga drinks dyan, no? Starting 48 pesos. Sa regular nila na cup. Patay coffee dulce. Tita niya, coffee white mocha. Tita matcha. Strawberry matcha. Berry milk. Chocolaba. Berry chocoloco. So napo tayo milk tea na regular na to is 38 pesos. Ang large is 68 pesos. Then mga sir, no, naana nga to ang wintermelon milk tea. This is only 38 pesos. And naano tayo mga black pearl, no? Napo tayo, tita matcha, no? Or matcha latte. And grabe, tatry na ako din siya last time and lamig po kayo siya. Worth it kayo siya. Next na to is ang coffee white mocha. And I think lamig po kayo siya kaya nakita na ako yun sa pagbuhat. Wala siya gitipid yung mga ingredients ani. So before nato ni siya imnon mga sir, no, dapat i-make sure nato siya pag-aayos. Sakto po kaya yung kabugnaw. So, yeah, ingani ko mo inom mo kuan. Mga iced coffee or mga milk tea. So dapat i-shake yun ako pag-aayos para coffee dito kaya sa kuan. Kalamunan. Boom. Iyay. Sakto kayo. Goods kayo mga sir. Good kayo lang white choco matcha. Grabe. Goods kayo yung quality. Next ato ilang matcha latte or tita matcha. Shake mo nato ni. Itong karongon o mix nato para gamit siya. Para pantay kay atong kamito. And syempre para mabugnaw po siya. Mas lamig ang bugnaw dito yung mga atong mga drinks diyan sa Cafetita. Grabe. Heaven yung kanilang kanyo. Matcha latte. Grabe. Tumingin ka lang. Sharo lagi dito ako pa ng Mark Fresh. Ito ang mixing sa wintermelon milk tea. Pwede nato ni. Kita nga na ito. And pwede na ng black pearl nato, no? Meron yung mga pearl nato. Nakanindot and for only 38 pesos. Wow! So, wintermelon milk tea for only 38 pesos. Wow! May kido. Grabe. Pinig sila, nakita ko sa mga pearl. Labi dagang pearl. Siya. Anyway mga sir, kung gusto mo og free drinks sa Cafetita, ayaw mo kabalaka kay naatay ihatag na voucher sa atong 8 lucky sharers. Ang 8 katao nga naay pinakadaghan og share sa atong vlog maoy mahatagan og free drinks gikan sa Cafetita. Unsa pa inyong gihulat mga sir? I-share na ang atong vlog and good luck!